Hi guys, it's me Irene again and welcome back sa aking kusina. I'm sure everyone is familiar with the recipe for today. Gagawa tayo ng buchi, but to make it more easy yet yummy, piso pastillas ang gagamitin natin na filling. You can also choose any filling you like. Watch the video until the end because I will give you some tips on how to make a perfect buchi. And also for those who are planning na gawin itong pagkakakitaan, we'll provide you the full breakdown of the costing at the end of this video para may idea kayo sa material cost natin at estimated na tutubuin. Kindly check description box below for the written ingredients. So tara, umpisahan na natin. Gagamit tayo dito ng sweet potato o kamote. Yes, isa to sa importanteng sangkap ng soft na buchi kahit malamig na ito. Balatan lang natin ito at hugasang mabuti bago natin ito i-steam. Pwede nyo rin ito hugasang mabuti din sa kanyo ito ilaga hanggang sa malambot na. Once na malambot na ang ating kamote, ay i-mash lang natin ito gamit ang whisk or tinidor. Kung meron kayo potato masher, ay pwede nyo rin ito gamitin. Don't you love when we take our time to make love? 3/4 cup lang ng mashed kamote ang gagamitin natin para sa ating 4 cups na glutinous rice flour. Ang matitirang kamote ay pwede nyo rin gawing sweet potato filling. So, eto na yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating buchi. 4 cups of glutinous rice flour, 3/4 cup mashed kamote, 1 3/4 cup of hot water, sesame seeds for our coating, 3/4 cup of white sugar, and pastillas para sa ating filling. Pwede kayo gumamit ng yema, ubi halaya, cheese, o kahit anong palaman na gusto nyo. Next step ay combine natin ang 4 cups of glutinous rice flour, white sugar, and mashed kamote. You can adjust the amount of sugar according to your taste. Kung ang gagamitin nyo na filling ay matamis like yema, pastillas, or ubi halaya, lessen nyo ang amount ng sugar. Pero para sa akin, sakto lang yung 3/4 cup ng sugar para sa pastillas na palaman. Pero kung ang gagamitin nyo ay hindi matamis like cheese, then 1 cup is the right amount of sugar for 4 cups of glutinous rice flour. Now, let's add 1 3/4 cup of hot water. Gradually add hot water to our dry ingredients. And by the way, ang gamit ko dito ay hindi boiling hot water. Na-try ko na kasi before na boiling hot water ginamit ko. Masyado naging sticky yung dough at mahirap siya i-form into a ball. So ito ay pinakulo ko muna, then na-rest ko for 5 to 8 minutes. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng konting oil sa ating kamay at masahin natin ang ating dough until ma-achieve natin ang parang clay na consistency. Kung familiar kayo sa play-doh na nilalaro ng mga kids natin, dapat ganun ang magiging outcome niya. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Once na smooth na ang texture ng ating dough, allow our dough to rest for 10 minutes before handling. After 10 minutes ay pwede na natin lagyan ng filling ang ating dough. Maglagay lang tayo ng konting oil sa ating kamay to avoid our dough from sticking. Gumamit ako ng measuring spoon para uniform lahat ang laki ng buchi. Flatten lang natin ang dough sa ating kamay, then ilagay natin ang pastillas or kahit anong palaman na gusto nyo at the center of the dough. Then pinch and seal the dough before natin ito i-roll into a bowl. Day, and it's smiling
Bali 42 buchi ang nagawa natin lahat sa recipe na to. Ngayon naman ay i-coat natin ang ating mga buchi. Water lang ang gagamitin natin dito at di na ako gumawa ng edible glow dahil hindi na ito kailangan. Dip lang natin ito sa water, then coat with sesame seeds and roll it again para mag-stick yung sesame seeds sa dough. Once na properly coated na ang ating buchi with sesame seeds, chill lang natin ito or let it rest for at least 5 minutes to set firm the sesame coating and to avoid sesame seeds from floating while frying. Now this is very important. Do not fry your buchi in a very hot oil. Otherwise, you'll end up having toasted, burnt outer layer and uncooked inside buchi. Or worse, puputok ang buchi mo. Para malaman na perfect for frying na ang oil natin, gamit ang barbecue stick ay i-dip natin ito sa oil. Pag may makikita kayong maliliit na bubbles sa dulo, ay ready na ang ating oil for frying. Now set natin ito to low heat bago natin ilagay ang buchi sa ating oil. Constantly rotate your buchi para even yung pagkaluto nito at maiwasan na rin na pumutok ito. Paano nga ba malalaman if luto na ito? Unlike sa cake na pwede tayo mag-toothpick test, sa buchi naman once na ito ay nag-float na, ibig sabihin ay luto na ito. Or in my case, nagsaset ako ng timer, exactly 3 minutes ko siya fry over low heat. Take note, low heat lang ha, or else puputok ang buchi mo. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. At habang pina-fry pa natin ang ating buchi, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Don't need no luggage, na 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 na. Don't need no stress, girl, na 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 na. Just me and your sounds alright, girl. Once na luto na, lagay natin ito sa strainer to drain the excess oil or you can also use paper towel. Ready to serve na at pwede na ibenta ang ating mga buchi. Kung napapansin nyo ay perfectly fried ito. Hindi rin siya nagsashrink at napaka-soft nito kahit malamig na. Ito ay dahil nag-add tayo ng mashed kamote sa ating buchi. You can also make this recipe gamit ang ibang palaman. Ngayon naman ay magko-costing na tayo. Disclaimer lang muna, ang presyo ng mga ingredients ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili, brand ng item at kung saan binili. Yung costing natin ay ibibase ko sa binilhan ko dito sa amin. Ang bintahan ng ating buchi ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende sa magkano ang bintahan sa lugar nyo. Eto na yung mga ingredients ng ating buchi. 4 cups of glutinous rice flour, 70 pesos. 80 pesos ang bili ko sa kalahating kilo dito sa amin. 3/4 cup of mashed kamote. Palagay natin nasa 10 pesos lang ito. 35 pesos ang per kilo ng kamote dito sa amin. 3/4 cup ng white sugar, 8 pesos. Sesame seeds, nasa 3/4 cup lang ang nagamit ko, 12 pesos. 45 pesos lang ang bili ko sa 1/4 kilo dito sa amin. Pastillas, 42 pieces, 42 pesos. Oil for frying, 20 pesos. So, ang total material cost natin ay 162 pesos. Mag-a-add tayo ng 20 pesos na overhead cost para sa ating gas o pamasahe. So, ang total cost natin ay 182 pesos. Ang nagawa natin lahat na buchi ay 42 pieces. Divide natin ang 182 sa 42 na nagawa natin na buchi. Bali, 4 pesos and 33 cents, yan ang cost natin per buchi. Kayo na ang bahala magpatong magkano bintahan ito sa inyo. Pwede nyo ito ibenta ng 8 to 10 pesos. Palagay natin na benta natin ito ng 9 pesos. Multiply natin ito sa 42 buchi na nagawa natin. Ang total nito ay 378 pesos. Bawas natin ang ating nagastos ng 182 pesos. Ang total nito ay 196 pesos. Yan ang estimated na tutubuin natin. What if makakabenta ka ng 42 pieces of buchi a day sa loob ng isang buwan?
Multiply natin ang daily tutubuin na 196 pesos sa 30 days. Ang total nito ay 5,880 pesos. Imagine guys, wala pang half kilo ang gamit natin na glutinous rice flour. How much more kung 1 kilo a day ang gagawin natin? Tandaan, mas maramihan na gawa ay mas makakamura kayo sa cost, mas malaki ang tutubuin. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!